Ba't hindi ko pa rin matanggap? Ba't hindi ko pa rin makalimutan? Ba't hindi? Hello Parikoys! Ako po si Super Kaloy at para sa video na ito, atin pong pag-uusapan ang paksa na paglimot. May nagtanong po kasi sa akin kung paano nga raw ba makalimot. Kaya ito, gumawa po tayo ng ilang mga paraan para makalimot na. Makalimot kay crush, makalimot kay ex, makalimot sa pag-ibig o sa isang bigong relasyon, makalimot sa mga tao o bagay rin na hindi naman naging iyo at hindi mapapasayo. Pwede rin namang makalimot sa mga utang mo. Pero parang given naman na ata yun, di ba? No need nang gumawa ng mga tips para doon. Automatic na eh. Pag umutang o nakautang, limot agad kinabukasan. Sana ganun lang din kasimple yung paglimot, di ba? Kaya eto na nga ang 7 paraan para makalimot. Ang una mong pwedeng gawin, kalimutan muna yan. Sige maglibang, huwag kang magpagkahibang. Dapat ay itawan lang. Ang problema sa babae dapat di iniinda. Whatever. Yan yung ayon sa kanta ng X-Battalion. Nahayaan mo sila. Maglibang ka raw para makalimot. Teka, may ibang ibig sabihin nun sa Bisaya eh. Malibang sa Bisaya? Medyo mabaho at ang bantot nun. Anyways, kung tatanungin nyo rin ako kung paano nga ba maglibang, o may tanungin nyo ang X-Battalion. Sila nakisip nun eh. Pangalawang paraan, tanggapin mo ang sakit para makalimot. Huwag mo na lang munang pakinggan yung kanta ni Idol April Boy Regino. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig, ayaw mo na sa akin. Tanggapin mo kasi. Deserve mo yan, di ba? Pinasok mo eh. Dapat marunong ka ring ilabas. Lumabas. Ikatlong paraan, iwasan na ang mga nakaugalian. Syempre, pagpatuloy mo pa rin ginagawa ang mga bagay o pinupuntahan pa rin ang mga lugar na magpapaalala sa'yo sa tao o sa pangyayaring yon, eh hindi mo talaga makakalimutan yon. Kaya, umiwas ka na lang. Pang-apat na paraan, ilabas mo lahat ng sakit at pagkadismaya. Iutot mo. Umiyak ka. Magalit ka na magalit hanggang wala nang matira. Huwag mo naman sanang sirain yung mga bagay sa bahay nyo, ha? Okay, deal? Pag nilabas mo kasi lahat-lahat, mawawala o mababawasan ang bigat na nadarama. Pang-limang paraan, wag na wag iwasan ang nakaraan, kundi harapin ito ng may katiwasayan sa puso. Oo, iiwasan mo yung mga nakaugalian, pero wag na wag mo sanang iiwasan ang nakaraan. Syempre, parte pa rin ito ng buhay mo. Ang pagtanggap nga ng sakit, eh pagtanggap rin na nakaraan na lahat ng nangyari at dapat na talagang kalimutan. Pang-anim na paraan para makalimot, spend more time with family and friends. Wag na wag mong kakalimutan kung ano't ano pa man ang mangyari. Nariyan pa rin ang pamilya at ang mga kaibigan mo. Mas maiging makipag-usap at mas magbigay ka ng oras sa kanila kesa naman sa mga taong wala namang ibang ginawa kundi saktan ka. Ang 7 at huling paraan, humanap ng iba at ng bagong love life. Kung hindi ka talaga marunong magperme sa buhay na walang jowa, pwede lumandi ka. Nasa sayo na yan. Buhay mo naman yan eh. Pakialam namin sa'yo. Pero dapat na alam mo na din na posibleng masaktan ka ulit. Ako si Super Kaloy at yun ang ilang mga paraan para makalimot. Sabi nga ng iba, ang dapat mo lang gawin para makalimot ay tanggapin ang nangyari. Pakawalan na ito at mag-move on. It's very easy to say, di ba? Pero it's also very hard to do. Kung gugustuhin mo kasi, maraming posibleng paraan. Kung ayaw mo naman, marami ring pwedeng idahilan. Bakit nga ba hindi ka makalimot? Aminin mo man o hindi, binibigyan mo pa rin kasi ng dahilan kung bakit hindi dapat makalimutan. Madaling makalimot ang isip, pero ang puso, hindi eh. Gusto mo talaga makalimot? Pwede iuntog mo yung ulo mo sa pader at nang magka-amnesia ka. O hindi kaya, tunggain mo yung anesthesia. Tignan lang natin kung hindi ka pa makalimot. Try mo kaya minsan yung mga yun. At kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, huwag na huwag mong kakalimutan na i-like, mag-comment, i-share, at mag-subscribe. Till next video, live love love, Parikoys! Buyers! Nasa stress talaga ako sa mga love life na yan eh.